Ayan guys, ito ang ating lokadon. Sabi ko lokadon. Ihahalo natin sa saging na ninupak. Guys, ito ang gagawin ko is, ngayon tatanggal muna natin siya ng sabaw para pagbukas. Ayan guys. Sayang. Pwede natin. Hugasan. And then Anong oras ang start? ayan. Ito guys, ang ating Pero, paaman. saging. Alam mo sa... Hindi, pag umiya-umiya pa ng kaunti kasi hindi ka makaalis yung kapatid ko sabay niya lang. Anong oras ba simulan? Balatan mo lang siya guys. Pagkatapos mo lutuin, balatan. Basta na balatan. Sa pagkaalaman, Mag-umpisa na tayo sa pupunta dyan si Beta, o andyan na. ng saging. Sa bahay nila naman, di ba? Yan guys, ang ating saging na ilaw. At ito ang lokadon in the Bicol o in Manila, yung matigas na buko. And then, white sugar guys. Ayan. Yan ang ingredients natin. And then, ito na tayo sa ating bayuhan. Yan ang gawin natin para sa paggawa na MRE. Ito dito. No such thing. Battery. Nothing more. I respect you. First. You think you see through me. I see through you. Lusong. Lusong in the Bicol. Huwag masyadong tama-tama lang. Tanggalin mo na natin yung nasama. Dapat pwedeng isa lang ang direction niya. Para pag mas na ano na siya.
Nung wala pang panahon na panggiling, wala pang panahon na mga makina na panggiling sa mais, bigas, sa lahat. Ito, palay, ito ang ginagamit. Ito lang ang gagamitin mo para maging bigas. Ate, test mo na kung okay na yung tamis. Baka mamaya, super tamis na naman to. Ay, magre-reklamo. Kaya nga. Konti lang nalagay namin ano dyan. Kung kulang pa ba ng, ay no, ng buko. Ayan. Okay na ang tamis. Yung ano, okay na yung ano niya, buko. Lalagyan pa natin ng margarine. Hindi na. Ang margarine kasi sa ibabaw lang. Minsan kasi yung iba gusto niya. Nung mga panahon na yun, ito ang ginagawa kong cake. Hey guys, thank you so much for watching my YouTube channel. Ang negosyanteng walang pera, guys. And don't forget, guys, to subscribe and like and comment to below and comment to below and like and share, guys. Thank you so much. Bye, guys.